Hindi, nakamotor naman ako. Ano ako? Hindi na nakikita. Sabi ko, naglalabog siya. Jojo yun pala. Baka ba? Talon. Talon. Ako lagi ang nakasakit. Ito siya sa ako. Kahit ko. Ano yan? Hindi na sumasabi ka pa kasi mo. Kaya hindi ko iniiwan yun. Dito ka lang. Mga saan. Baka kayo mga kapel din eh. Force na. Biyahe na ako. Biyahe ako, hindi ko maintindihan. Mahirap din pala. Mahirap lang pa. Wala ako madali. Makakuha na pang Bakit po? Tigil ko na. Ewan ko na sa oras. mga graduate na ako dyan. Dahil nga, magkita ka sa papagkasawa. Bahala na. Hey, shout out Jory. Good evening. Hindi nga yung pinitiran niya tropa ko eh. Wala no? Tropa ko. Ano? Yung pinitiran niya. Oo. No, Sodar. Saan dito sabay sa Yeah, Sodar. Jeepney. Ang game, hello po. Good evening. Kaya kanina, anong oras ang nakapunta? Alas 2. Nakapunta na. Boom. Boy, boy, shout out. Alas 5 na ako. Alisin ko na nakapon. Hindi niyo ako makita, no? Hindi niyo ako makita. Wala na. Nasa biyaya ako, pauwi na. Ito si Peday lang. Galing akong balintawak. Bumabiyahe na ito. Para daw, boss. Pwede ka na. Baka dyan, gitling ka na natin eh. Diba? Saan ka punta? Lumuwas ako sangkay. Nagmili ako ng mais. Paninda ko bukas. Alas 3. Yan, hindi ka agad ang makasama. Hindi lang na. Ito ako sa jeep sa kaya. Pauwi na kami. Shoutout sa 6 viewers at 3 thumbs up shoutout. Wala kasi akong ngayon, premier. Busy ang person. Kaya live na lang ako. Ingat ka. Thank you so much. Wow. 17 viewers. Araw-araw. Hi, Eunice. Alado. Alado. Shoutout sa'yo. Thumbs up for host. Shoutout sa'yo. Ingat host. Wala ka naman. Sige, tama ka. Dito ka lang sa likod. Dito sa harapan. Bakit sila ka na pala pinag-review mas gabi lang Ingat ka, Mark. Thank you so much. Boss, boss, Mark Gilma. 13 boss. viewers. Shoutout. Talo sila sa araw eh. Eh, doon ka parang hindi sila makakapit. Okay, sa kabila no? Ako pa kami napalitan. Ang bagay, pag yun ako nung nakuha nila sila pinag. Basa ako. Sa kabila. Hi, Wilson. Shoutout. Wilson is Tolosyo. Shoutout sa'yo. Nag-review mo na rin ito, my friend. Para daw. Hindi, ako parang tinatawag sa kabila. Moderator ka na, Wilson. Salamat sa pag-share. Ano naman din sa doon paggabi? Walang din. Nakuha mo yung 5 bo? Jay, nakuha mo yung 5 mais? Dilaw? Ayaw ka pa ako makapatawag. Patawag pa, limupit na dito kasi. Kuha mo nga. Kala ko. Hindi tayo sa akin na ako, hindi na ba madalas yung bubo na. Kala ko yung 2 lang. Ay, enjoy. Shoutout sa 4 viewers, 4 thumbs up. Shoutout. Guys, yung nakapin, dikitan nyo. Saan kay Bibo yan? Mahirap talaga. Mahirap doon, minsan nagkakaisa ng tawa. Ito naman madali na makausap ko. Ayun, makita na.
Hindi pwede. Hindi pwede. Ayun yung babae niya, yung asawa ng dating driver ko sa Banong. Oo, data ko yun. Pergi. Oo, mga liberty. Tanong, nahuli na namin yun. Nahuli na ninanay. Kasi nagkulit siya, nagpapalit ng pera. Kasi dito nakakamalapit siya. Nahuli na namin, nagkulit na rin ako. Nagkulit na, hindi na ako diba? Putak na pinasorte nga dito dito. Mabaya pa patay ni nanay. Pauna siya, shout out. Good evening guys. Malupit yun. Good Para evening din po. nakatapos yun. Ginawa namin, nagpakasal sila. Tapos yung dito, nagkaroon ng utang yung baba doon. Kasama rin si dito doon. Binayaran niya namin, 40 milyado. Sabi ni natin, magkikigyan tayo. Hindi na namatay yung asawa ni Bastiano. Pergi. Oo, yung Tsaka si Tumalda. Oo. Isa na yung mag-asawa na sila. Buhay pa yung asawa. Oo, si Balong. Magbawa na sila rin. 17 viewers, shout out. Oo, tawag namin. Kaya nga yung kapila yung mga bahay sa kapila. Yung sa kanila eh. Dahil itatago si Green. Itatago si Green po doon eh. Dahil yung kanila eh. Patay ko dito. Ayun, sinakita doon. Kaya nabuha ko ng kapila eh. Nagkaroon yung mga bahay. Kaya ikaw pare, mag-ipong ka na rin pambili ng lupa. Shout out Subaki Vlog. Marami akong lupa sa kaso. Ayaw pa Good rin. morning. Good morning, good evening. 9 viewers, shout out lang shout out sa inyo guys. Ha? Tawag sa kanina. Tawag sa kanina. Ako ka Bibo. Tumakot pa lang kayo. Tapos kabilang mo siya. Kaya kailangan mamatang yung asawa niya. Masakit ang sakit. Diba mag-ausap kayo? Tumatawag ka sa ako pagkata kayo. Para hindi ka matawagan po. Tapos mapilisan. Call lang mo, patay ka na. Mapilisan. Oo naman, may gulo kayo ng driver. Pinapalaki na. Kaya nga hindi ko inaan sa Facebook. Ito number ba, di ba? Pero sa Facebook, Ano, sabi niya, kahit anong galing niyang pagtatago, okay na, pagkakamali niyo lang, dahil Blooming siya, nilagay niya, palintaw. yun lang. Kasi nga kamo yung mga tropa eh. Tumatahimik ka, pagpapalaki na tayo na. Number. Oo, grabe niya. Nainig lang yun mga. Ay, pag-usap lang. Ito ang pag-usapan lang. Oo. Kasi pag yung biniro mo, magkakaroon ng idea. Kaya ang ginagawa ko, nag-aaya ng pagkita ko umuwi, nag-discover pa ako. Alas 10 na. Para hindi, oo, para masanay na. 6 viewers, 5 down sa chat. Kasi magtataka yung kung magkaya mo eh. Diba? Ngayon, sabi nito, uli ka ba? Army Kaporal, thank you po. Patay. Dipindi. Kaya boy na bukas eh. Ayaw nila mo. Oo, di ba ako pinapauwi? Buti pag nakutan, hindi kayo lagi nag-iulog. Hindi kayo lagi nag-iulog. Okay, baba muna kita sa kayo. Ang sabi ako, Huwag natin si Ka-Onesa. Hindi na lagi nag-iulog. yung mga kasama ng dito. Hindi yun naman ako minsan. Pero hindi naman lagi. Nakamotor ako. Wait lang, nasa Bicol o Manila. Nasa Manila ako, Eden Wilson. Ingat Mark, Joe. Thank you po, Janet. Sige na, sa asawa mo na yung Huwag mo Ano? na sa asawa mo. Nalibat talaga pa. Hindi nga ako nakauwi ng ano. Nagising ako. Nagagalit na yun sila. Oo. Kaya talaga ako. Ba't di ka makontak? Paano mo makakontak? Yung cellphone ko nasa tapat. Natutulog ako. Subaki Vlog, thank you so much. Yalan ka rin ha? Rin ha? 9 viewers, shout out po. Kasi ito, dati ko. Buti yung pinasuspect ko na. Alam niyo dito ka nang dinutulog sa akin. Tapos yung box ko nasa tapat. Nasa motor. Kaya hindi ko na alam yung tawag na. Shout out
Daria. Mga medyo na tao. Pero iba ba? Alam ko na sa kanila. Naganap siya. Marami. Hindi, hindi lalo kung rin nasa pagkula. Kailangan ng intro na, huwag mo na lang rapayan. Ingat ka kasi mayroon sa that same Ano lang yun? same area. Ano ba? Lagi na lang. Hindi na lang. Hindi nagre-reply yung puro lang yun. O, ganun nga lang. Ganun ang discarte mo kasi mamaya kung parang mag-iba kayo sa kanila. Minsan hindi ka binabasa. Ayun na rin, hindi ko lang nabasa. Ayun na pa nagtulog dito eh. Yan, tapa. Masakit mo pagka nag-reply, mas ibasa ko. Pag walang, pag hindi ko sinasagot, natawag kay Panginoon, kay Brian, kay Raymar, natawag yun. Anong nabili mo? Mais. Wala naman iba yung tinda eh. Kundi mais. May kamali lang. Pagka gano'n, hindi mo naman yung matras ako. Mahal po una na mais. Sinasabi ko sa akin. Alis ako, 450 tsaka 380 Hindi na ng reply ako. per bundle. Kasi yung pang mga kapugan yun. Ako yung tinda mo, walang bibili sa'yo. Maano tayo dyan? Tutumalin. O ikaw bibenta. Kabayan! Gatan ba? Nakakapangina. Kabayan, bayan! Alright ka. Alam mo na. Alam mo nang gagawin. Kabayan! Ano ba daw kanina? Pag ako sabi ko, isa ako. Sabi niya, Ano, walang galawan ko naman dito. kaya tayo pila. Kailangan po, nakago. Traffic pa ba? Kaya ako magbiyahe ulit eh. Isang dali pa pa ng biyahe ko eh. Oo? Eh, pinabot ko nga yung traffic. Hindi. Hindi na. Kaya na pa ako nakatakot ng flight eh. Pinabot ko ano, bago man-shot. Bayan, bayan! Para makita nila. Hindi ako makita Bayan, ng bayan! Tara, tara! para gabigi. Magengeng. Tara, bayan! Naantok ka na ba? Hindi, lori ko. Nabasa ako. No? Eko. Ano nila, bago mag-ulan, punta ka na, galit yung traffic, tapos nag-lock yung pinila pa. Hoy, Toto. Jeros. Next vlog, shoutout sa'yo. Shoutout Toto. Magandang umaga, magandang gabi. Magandang gabi. Magandang gabi. Good evening po. Hello, shoutout idol. Shoutout din sa'yo. Natin ang asawa ko eh, para dito. Bayan! Ikaw nga din ay naantok ka. Magandang gabi. Magandang gabi din sa'yo, Toto. 7 viewers, shoutout. Yan ang mga inchik mata. Inchik kasi ako eh. Bayan! Guys, ay para makita nyo yung mukha ko. Hi Karen. Ni hao. Ni hao ma. Sisi. Toto, shout out. Tawa ka dyan, Toto. Saan punta natin na yung mga idol? Pauwi na kami, galing kami pa rin ba? Parang lilipad ang jeep. Shoutout sa 9 viewers. Aba, ang dami natin viewers. 9 viewers, boys. Shoutout sa inyo. Dito lang ba Manila yan? Oh, yes, Toto. Sir Wilson, thank you so much sa pagtambay. Wala na si Kaonesa, guys. Pinta tayo ng iba. Dito si, sino ba to? Karen muna, kanina pumasok siya. Karen, thank you so much, my friend. Good evening. Hindi lang nakakawin sa akin. Never lang ba? Pero no, yun siya.
Hi, shout out. Jomar, Beloria Mark. Tuli ka na ba? Aray ka. Oo naman. Bigyan kita moderator. Dahil sinabi mong tuli na ako. Bigyan kita moderator, my friend. Oo naman. Siyempre. Saan na si Mamang Kapitan Binosa? Ay, hindi ko po kasama yun. Ewan ko kung nasan po yun. Jomar. Robert Bagalano, hello. Shout out mga kawaray dyan. Thank you, Sir Robert. Sir Robert, abangan mo yung vlog ko. Namili ako kanina. Namili ako. I-edit ko mamaya. Bukas ko i-upload. Primer. Nandun yung mga alam mo. Shout out kita. Tawa ka dyan, Jom. Ay, Jomar, umayos ka. Ay, B-boy, umayos kayo ah. Para yung lahat ng pumapasok sa aking live, puro mga bakla. Pading narinig natin tayo nito eh. Halos. B-boy, labas ka. Labas ka dyan. Bakit? Ba't malabasin mo yan? Hala. Si Kabishi ko, si Sagato, si B-boy, si Jomar, si... sino ba ba? Si Kapitana Binosa. Aray ka. Ingat sa biyahe ka, waray.